Hello guys. Ayan, live po tayo guys. Live po tayo guys sa Locson Hotel. Ayan po guys. Swimming kami. Ayan guys. Ganda rito guys. Ganda rito sa hotel na to sa Timog. Sa Timog tayo guys, Quezon City. Sa Locson Hotel. Ayan. Tayo papakita ko sa inyo lahat ng ano. Wala na na po. Wala po. Kaya naulit pa ulit ah. Ako sino makahanap po? Ako sino makahanap? May 30 minutes pa kaya. Ang ganda nito guys sa gabi na may bar. So ito yung gilid ng swimming pool. Meron din swimming pool doon, oh. Ay, sir. Andito guys yung ating facilities. So meron tayo dito gym. Papakita ko sa inyo guys yung gym. Ito walang tao yung gym natin. Okay lang mag-video-video. Ayan, kaya kahapon nag-gym na kami kahapon. Ayan, mga equipment. Ayan. Dito lang yan guys, matatagpuan sa Timog, no? So sa KBR TV po ito sa YouTube. Sir, pwede po bang makawa yung ating Upon using the gym, may free water na rin po tayo, may free face towels na rin po tayo. yun? As of the moment, sa paggamit ng gym, 7 a.m. in the morning, open na tayo. May time na ano talaga. May time limit din. Actually, ano sir, One. using the gym naman sir, unused naman po tayo. Only use. Yes, sir. Okay. Dito naman tayo sa sports. Parang meron tayong VR. Break po tayo, air hockey, table tennis, and basketball. Sa arcade po tayo sir, no need for coins na po tayo. No need to. No need for coins, unused na po. Okay, oo. Just press the button, clear na po.
Thank you, sir. Anong pangalan niyo, sir? My name is Arvin po, sir. Ayan. Thank you so much, sir. Thank you, thank you. Ayan, nag-guide sa atin yung staff dito. So, meron din tayo ditong tawag dito, speed copy. Table tennis. Dart. Ayan, oh. Ayan. First time namin dito. Ang ganda pala rito, sir, no? Actually, sir, itong arcade natin, ito po yung pinaka-newest attraction natin sa last Ah, It was just released last November. okay, sir. Thank you so much, sir, ha? Thank you again, sir. Sir, baka gusto nyo natin yung KBR TV. Either TV, sir. Sige po. Like and follow. Sa YouTube po. Mayroon din tayong page, KBR TV Official. Official, sir. Apo. Sa Facebook page, sir. Meron din sila. Ah? Meron din po sa Facebook. Oo, meron. Sa KBR TV Official. Tapos yung sa YouTube ko, KBR TV. KBR TV lang, YouTube. Ay, sir. Salamat, sir, ha, sa pagsuporta. Thank you, thank you. Akit lang ako. So ayan guys, galing tayo sa gym at saka sa doon sa sports amenities nila. So nandito naman yung ating elevator. So ito yung dining nila, dining area. Dining area guys. Sa gabi maganda to. Ito yung pinaka-bar nila. Yan. Ayan. Ayan, thank you for coming. Hi. Hello then. Gaming with ayan, gaming with ropes. Ayan. Hi, hello Jan. Well, thank you so much for coming. So ayan, thank you so much guys. Nandito tayo sa Loxent Hotel guys. Ikaw yung kagabi, ano? Andito ka rin kagabi, di ba? Sarap sana kagabi, umulan lang, no? Ayan, thank you so much guys for watching. Dito po tayo sa Timog. Nasa Timog tayo guys. Timog, Quezon City. So, dito muna tayo sa ating cottage. Sobrang mainit na. So, silipin natin yung ating family. Kaya naman. Ako yung wala akong. Kaya sabi ko na Hi Renee. Wow, sumisisid po. Sumisisid doon lang sa ano. nakakausan naman. Oo.
ano mo lang ate, iba naman makakakain. Tapos ipadyak mo yung... Okay, kaya yan. Go, go. Yan, go! Andun lang talaga siya. Uy, nakausap naman ka. Gusto ko maganda yung eh. Doon ka sa taas. Oy, kumama ka. Oo. Oh! Nakuha na ikaw. Tatyan kasi! Mamadali. Joke ako sobrang kang dive mababa. Wag na dyan, wag na. Delikado. Bawal yan. Mababalak sa Diyos. Uy, kuha pa ako dun ah. Kuha ka doon. Kaya hindi talaga matatapos yung swimming. Andahan kasi pagka madulas doon. Basta tayo eh. Nasa basta tayo. Madulas yan. Yung labangan yan. Ayan, gaming with roofs. Hi sa iyo dyan. Saan ano po kayo? Saan lugar po kayo? Paki-comment lang po para ma-shoutout natin. Shoutout po kay Gaming with Roofs. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout sa mga viewers natin guys. Luzon, Visayas at Mindanao. Thank you for watching. And now we are here in Loxent Hotel. This time, nagsiswimming po tayo. Swimming time after breakfast kanina. So, swimming naman. After this, check out na po tayo. So, 1 hour lang po tayo dito mag-swimming. And then, back to home. So, lapit ng pasukan. Lapit ng pasok ng mga bata. So, good luck sa ating mga estudyante. Sana maayos naman ang school year ngayon, taon. So, maraming salamat guys sa mga 36 viewers natin. 36 million in the house. Ten minutes na lang, mainit na. So, ayan. 44 million in the house. Thank you so much. Ayan, paki-like na lang po ang ano natin, live. Baba, picture lang kita. Like and share. Ayan. Ayan si Rene Squirrel. Paki-support naman ang kanyang page or TikTok. Rene Squirrel guys. Ayan guys,
Sa mga viewers natin, paki-like naman po ang ating live. Thank you so much. Thank you. I-live lang po ang share natin. Thank you so much para update naman yung ating mga kababayan dito sa magandang swimming pool. Ayan, thank you sa pag-like. Doon, parang kita doon. Ito doon sa may ano. Ayan, buksan mo ang naka-live natin, man. Mag-like kayo. Ano yan? YouTube na naman? YouTube, nag-live tayo sa YouTube. Ha? Ito ni sa FB. Aray ko. Akala ko lapit na layo pa pala. So ayan, 43 million in the house. Ayan, thank you so much. Maraming salamat sa... Ay, wala kasi sa smart. Okay, good night. So ilang oras na lang tayo, guys. Tulog ako. Ano sa'yo? Ayan guys, paki-like naman po ang ating live. And follow, of course, subscribe, like, and share. Guys, paki-support naman po guys sa mga viewers natin. Paki-support naman po yung ating KBR TV official, yung ating page guys. Ha? So ayan po, ipapakita ko sa inyo guys yung ating view dito. So dito may naka-setup na tatlong upuan. Pwede kayong ano dyan, higa-higa kayo dyan. Eh. So ayan yung ating bar. Kita yung bar doon. Mainit. 10 minutes na lang. 10 minutes na lang tayo. So guys, ikutin natin dito. Papakita ko sa inyo. Ang ganda rito sa gabi guys eh. Ang ganda rito. Nandito yung Imperial Palace. Oh. Sa gabi buhay na buhay dito guys. Ito yung Timog oh. Doon tayo lalabas mamaya. Hindi na tayo mamaya bago mag-lunch. Check out na tayo. So may mga kabahayan dito. Maganda ang view rito guys sa gabi. Panalo rito. Buhay na buhay dito sa gabi guys. Oh. Ayan ang rotonda ng Timog. Oh. Quezon City guys. Oh. Napakaganda dito. Buhay na buhay dito ang ano guys. Nandito lahat ang mga PTV. Ayan. PTV bar, mga ganyan. So makita nyo guys, oh, ganda. Malinaw ba? Malinaw? Dito guys, meron din ditong palaruan ng mga bata. Kung may kasama kayong bata. Ito yung bar natin, oh.
10 minutes na lang. Jo, may ano ba yun? JR, may copyright yung kahit ganun tugtog na yan. Kulang alam. Minumute ko nga eh. Kaso yung Kaya ng tsura ng ano mo. blurred, Vlogging. nagbo-blurred na. Sabi sa doon may ano, mas maganda kaysa doon. Tingnan nga, patingin nga. Kung nakatukot ka sa doon. Oo nga. Malinaw naman ah. Pwesto nga kayong dalawa doon. Ay, Papa, ano muna yan, i-set up mo para makapagod. Sama ka, dalihan mo! Tan, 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 tan. Paano? Hawakan ni Mama. Dito, Mama. Kami papasok sa script. Sabihin niya kami. Go, go, go. Tingnan mo ito Ano ma. Diyos, samahan mo si Papa. Dito ka. Sa inyo, kumakagat ko. May kumakagat sa ano. Mamaya pa. Tapos, ano, Iyan, igo. saan dun ka dun kasi? I-demo natin. Hindi. Mamaya. Ano, ipindutin kayo dun. Gitna lang. Una ko. Saan kayo? Saan kita? Huwag ka lumipad, so dapat nasa center ako. Nasa center ako. Ayan, gaganon ako, Jo. Ay, hindi. Gaganon ka. Hindi. Ano ba? O kahit ano. Alam mo ba, dito ka, di ba? Tapos kasama mo ako. Oh, dali, ay gano'n na. Hindi kagahagi. Sino? Chinelas ka! Kasi yung chinelas. Ayun lang itsura namin pag may araw. Okay na. Minsan yung mga ngawit. Dalian, dalian. May kumakagat na sa akin. Tan, tan. Ano ba yan? Nasa gilid ko yung... Tan, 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 tan. Tapos yung sa dulo. Ano yun? Hindi ko kaya habulin, ha? Habulin, oo. Ah, habulin mo kaya. Hindi, dyan lang. Tayo nga papasok sa frame. Oh, wait lang. Ah, Pati sorry. na eh. Yan, okay na. Dali. Beb, bilisan mo na pa. Hindi ako kasali. Kasama kayo nga ni Kayo ang apat. Sino mauna? Ako, ihila. Kami na lang ihila. Pipindutin ko tong may mukha, Je. Ha? Pipindutin ko yung may mukha. Sino na may mukha? Mag-ano na. Papa, tapat kayo ni ate pa. Kasi tapat tayo, Jo. Ay, hindi ba ano? Sino ito? Pipindutin ko. Ay, ihila ka. Ihila tayo. Ihila tayo. Jo, tingnan mo. Ayun ang start countdown. Jo, tingnan mo nga yung camera ko, Je. Okay lang. Wala na akong pipindutin. Wala. Ito lang. Apo, okay na. Full din ang camera ko. Wala kayong dalawa niya kaya. Oo, wala pa. Okay. Okay, na. Pipindutin ko na yung red, ah. Ayun na, 3. 3, 2, 1. Bye-bye! Ano ba? Wala ka na! Yay! Biggest din. Tingin. Ay, tingnan natin. Makita edits ka, ha? Ang pangit na itong... Tapos nag-brood pa siya. Yan si Lolo, asan na? Balak kita si ate. Ah, tayo umikot din si Lolo. Cute! Yeah, hindi na. Ay, puwasa mo sa akin, i-re-release ko. Oo, sige. Mas maganda nga yung Ay, hindi. kasi bawa, okay Maganda na nga yan. hindi perfect eh. Oo. Ang proud ko lang. Sa live ko nga kaya eh. Oh, okay nyo naman. Hoy, ngayon lang nahulog yan. Ay, bakit ako ngayon natapos na wala ako. Oh, last time ako. Uy, 34 million. Oh. O sige na, ano na tayo? Jores, huwag na dive. Mababaw lang yan, mabago ka doon. Lore. Madulas ka pa bago ka magdadive, madulas ka dyan. Ang kulit. Oh! Kapag nag-blurred na yung sa'yo ano dito. Yung blurred na, makulimlim. Tutok mo
pa yung... Yan. Hindi ko kaya ito rin. Ay, bakit nandigay ka din? O kanina din. Ano kaya mo ito ka? Si mama magaling mag... Angat niya ng mukha ko. Yun lang. Diyos ko, papangila. Antok na ako. Antak na. Ay, hindi ka natutulog eh. Putlang-putla na si mama. Ikaw na lang, Jay, para hindi masira yung TikTok mo. Uy, walang dollar sign, oh. Baka gusto niyo lagyan ng dollar sign niya. Dollar sign, hindi naman nakukuha. Meron yan. Oh, sa mga mababait na viewers natin dyan, pwede magbigay ng stars, dollars sa birthday boy. Joke lang. 30 million in the house, gaming with ropes. Roofs. Ayan, oh. Hello. Kaya meron tayo. Ayan, Di ba? dali. Tat-tat. Kaya ano. At sumama ka na. Madali lang naman. Kaupo na nga lang eh. Dalian lang natin. Mabilis. Tawag dito. Yan na lang, okay na. Tan, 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 tan. Tan, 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 tan. Ganyan lang. Ito naman naging sarap sa'yo. Sabog na yung kilay, oh. Ganun, saan kong bang Hindi, wala ako. Yay! Meron ka ding flower. Florence, madulas ah. Hey, that pretty little baby. Yan na lang. Aura-aura lang tayo. Grabe nga sa ano nga ngayon, oh, sa TikTok, oh, sa Facebook. Pa-aura-aura lang dyan. Pumunta nga sa Imbornan. Pupunta nga ako guys sa Imbornal para mag-viral ako. Na. Lama. Ay, sa upuan ba yun? Ay, hindi naman. Ayun. Tara naman. Ang cute natin. Punta na tayo CR. Bigis na kayo at CR na tayo. Cute natin. check out pa si mama. Tapos yung gamit namin, diretso na sa car. Punta ka na lang namin. Picture doon. Sige na, magliligo pa kayo. Banda muna tayo dito para Baka ma-charge tayo. Ay, ano naman? Anong problema doon? finances. Baba.
Ayan guys, malapit na kaming umuwi guys. So ayan. Maraming salamat guys. Thank you for watching. So tuloy pa rin natin hanggang doon sa room. Atin to di ba? Ay, hindi mo na ito yung gamit. Gumamit kayo. Pag babalaw kayo, kuha kayo. Tig-isa kayo, Jo. Sige na. Dadyo. Yung ano yun. Ano yun? Uwi na guys. Oh, boy. Wala ba na iwan doon? Hello, 43 viewers. Maraming salamat. Enjoy. Thank you guys. Banlaw na kami. 11, sakto 11 oh. Galing ako kanina sa gym eh. Sabi na video na rin. Thank you for watching guys. Lapit na tayo mag-end ng ating video. So thank you so much. Thank you so much sa mga viewers natin.
Thank you sa mga pa-heart. Ayan. Thank you so much guys. Thank you for watching. Shoutout sa inyong lahat dyan, sa mga viewers natin. Of course, sa ating unang nag-comment, ang Gaming with Roops. Hi sa'yo. Ayan, paki-like na lang po ang ating live and share para updated naman yung ibang tao. Ay, shoutout nga pala dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao sa mga kababayan nating OFW. Shoutout sa inyo dyan guys. Ayan, kay Tatay Aweng, kay sa mga Team Blessing, Team Payaman, Team Achievers, Team Brocha, ayan. Tatay Aweng, Pinoy Core TV, sa aming mentor, kumusta ka na tay? Ayan, especially kay Maruya, ayan, kay Ate Dote Rosales, kay Madam Sato, Atty. na Masiki, ayan, sa mga katim natin dyan sa YouTube. Years tayo. Wala nang oras. Guys, thank you so much for watching guys. Paki-like naman and follow my page, KVR TV Official, and my YouTube channel, KVR TV. And thank you so much guys. Thank you for watching guys. God bless you all.
Beer. Nandito na tayo guys sa room. Automatic yan lock, ma? I-double. Ano yung double lock? I-twist mo. Ito? Ito, magbabatlaw pa ako. Ganda guys, oh. Ay, wag. Pasok ka, parang... Sasabot pa na. Ano oras na? Oras na parang bihis kayo. Ah, cellphone ko. Nasa bag ko. Ang init, oh. Ayun, conditioner. Papa, umitim ako agad. Tingnan mo. Oh? Tingnan mo, oh. Kita-kita yung bakat. Oo nga. Di ba? Oo. Nakakalukang. Itim agad. Ay, shoulder. Tawag dyan. Jo, tingnan mo. Jo. Ito, oh. Meron. Bakat na bakat kayo. Diyan. Tingnan. Eraser ba kayo? Hi guys, nandito na tayo sa Ayan, oh. Ay. Oo, ngayon, pakpak. nasa room na kami guys. Ayan, magbibihis na kami para mag-check out. Love you guys. Thank you for watching. Good night. Tutulog na ako. Nag-ano ka na doon? Ako muna. Hindi, para mga previous order. Natulog muna. Gusto mo pa magkape ulit? Eh, Tapos sabay na tayo, mama. Gusto mo ba ito? Naligo ka na.
Baong bataan nito, bumili rin. Thank you for watching guys. Thank you. Check out na kami. Ayan, 27 million in the house. Maraming salamat guys. Ayan, don't forget to Dapat hindi bumili sa mga. to subscribe, like, and share. Thank you so much. Yung tagal ng siyang, yung kape. Hello guys, shout out sa inyo dyan. Shout out Luzon, Visayas at Mindanao, pati na dyan sa abroad. Mga kababayan natin sa abroad, shout out sa inyo dyan guys. Marumi. Yung 32 million in the house. Thank you so much guys. Thank you for watching guys. Thank you. 34 million. Thank you guys. Nandito tayo guys sa nasa tayo guys. Ba't ikinelas na lang pala? Nasa Loxent Hotel sa Timog, Quezon City. Dahil birthday ko ngayon tsaka yung misis ko. Kahapon, birthday ko kahapon tsaka misis ko ngayon. Sa 4. Dito tayo nag-celebrate sa Loxent Hotel. Timog. Ganda dito guys. Ganda ng amenities dito guys. Ganda ng swimming pool, yung mga place, yung kainan, yung buffet. Iba-ibang pagkain guys.
So, walang ano dito. Walang talo here. Panalo rito, guys. So, thank you so much for watching, guys. Don't forget to follow my YouTube channel, QVR TV, and my page, QVR TV Official. Thank you so much, guys.
Uwi na tayo guys. Ay, lintian na. Susi na kay mama. Puta talaga oh.
Nasa coffee shop tayo guys. Sa lobby. Grabe ganda. Anong binili mo? Lubong? Ha? Ay, gusto sabi ko, bakit mo? Dito tayo guys sa may information dito guys, dito kayo mag-check-in pagka walk-in kayo dito. Maganda guys dito. So meron dito silang dining area or VIP. Nandito nga pala tayo sa Luxent Hotel dito sa Timog, Quezon City. So ayan po ang kanilang area. So napakaganda ng ambience. Makasali ka na.
Si Andrew na. Nakita yung live ni Andrew. Si Andrew, ano? Under it. Piñaranda yun, di ba? Nakita yung live natin. Hey, Andrew. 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 Pauwi na kami. Check out na kami.
Hello guys, mag-check out na tayo guys. Punta na tayo sa parking. Uwi na kami. Bye na guys. Ito ang tawag dito. Mag-ano na pala. Ayun yung ano yung parang siya nila. Ay, hindi.